How much is it? Is it the same last year that we No. Eh, paano naman kasi tatlong bata ang bibilhan ko, tapos yung gusto niya, Eh, kunin mo yung design. 11,000. Pwede mo naman isu. Merry Christmas, kompleto. Dito na sa likod. Buksan mo. At talagang binidyohan ko pa para makita mo. Hindi dyan, dito para mabuksan mo. Merry Christmas, Mama! Merry Christmas! So, ayan ako kasi. Yan ang aking gift. For today's video. Wow, ang dami. Wait lang! Oh my God! Sabi ko na magugustuhan mo. Mas gusto mo pa. Sabi kasi, hindi. Alam mo, talaga to, Peppa Pig. si Cassie, nung ano. Oh my God, Alexi! Ate Alexi! Ang nanay. Yes. Diyos ko, ang nanay. Parang ano. Para ako nag-enjoy. My God! Sabi ko na. Diyos ko! Kailangan ko uyuwi ito ng bahay. Baka si Nathan dito na umuwi. Ito gawin niya car seat. Oo. Ay, nay. Ano mo na lang sa kanya yun. Car seat mo na lang sa kanya para matahimik siya dito. Kaya alam mo ba, naloka-loka siya. Hindi na siya ng tatay ko ng stuffed toy. Oo. Eh, lalo pa dito. Ay, ano ba? Nagulo na yung ano ko. Oh my God. Oh, so, Dubai mo. Here we go. Yeah. Hindi ibig sabihin ko, babalikan natin para makaikot na tayo sa Sahara, sa ganun. Ah, oo. Pwede. Oh, ganun Hindi nga. tayo uupo dun. Oh, yun nga. Kasi, so, may explanation ako. Oh, sige. Si Bebe, meron siyang nire-request sa akin na Christmas gift. Pasimple pa siya na, Bebe, itong attachment ko na, itong sinend mo, itong attachment, Christmas, ganyan-ganyan. So sabi ko sa kanya, nakabili na ako ng Christmas gift. Isa yun yun, o ka ng o. Oo nga. Oh. Kasi sabi mo na sa akin yun. Oh, di ba yun yun? Tapos sabi ko, nakabili na ako ng Christmas gift, ganyan. Eh, paano naman kasi tatlong bata ang bibilhan ko, tapos yung gusto niya 300 dirham na ano, sabi ko sa sarili ko, Wala sa isip ko na meron pala siya may binambata. Kasi dati kami lang. oo, nung kami lang kasi, yun yung price, ano namin, price point, no, bilang mo ako ganito, yan yun, exchange gift kami. Pero for today's video, tatlo yung inaanak, para naging inaanak ko na, tatlo. Sabi ko, Bebe, tama na, hindi ikaw. Hindi na para sa'yo tong Christmas na to. Sabi ko sa kanya, hindi na para sa kanya to. Kaya na-surprise siya, nung ayan ang laki-laki ng box, yan yung mga gift ko sa mga bagi. Kasi kayo. Oh, ito na, Kuya Romel. Kompleto na ang Christmas, ha? 1,820. These ones, so the new double seated one, very classic Santos model. Yeah. I was doing the 1,820, and then we got So how much are this one? the Santos Cafe. There's pen here. These are pens also. So you have red, blue, and white. Okay. 1 for 10. And that's the cheapest for the pen. And the rest? 1,500, 1,600 you have. Depends. Yeah, this one is 4,000. Ah, okay. These are the prices. Kasi nasa ngiti siya, baby. Paano mo mapapakita? Hindi ko naman bibili ngayon, baka babalik siya. Halika. Coffees. Ayan, ang dami, oh. Ano siyang price na nakatapos? Gagawin mo yan. Pero huwag din, baby. May Oh, this one. I did for this one, sorry. How much? Because I want 11,000. Eh, kunin mo yung design. 11,000. Pwede mo naman i-zoom. Talaga walang tulo. Cartier, ano? Clarence. Ito Clarence, kasi gusto kong itry. Siyempre. Kasi kung ano ba? Sa Sephora na lang kita bumili. Ang daming tao doon, baby, utang na loob. Ayoko nang ganito. Ayoko. Face mask. Halika na. Wala tayong tulog. Ay, kailangan na namin lumayas. Sige na, let's go.
is still two. One is Okay. white pouch. And black one pouch. is blue pouch. Blue pouch. Yeah. Only with mascara? Yes. How, with the pouch. how much is it? Is it the same last year that you No. that I saw in the No, no, no. Every year you have different pouch, no? Lipstick inside with. I want with the lipstick inside and the powder. No, this one with the women didn't have. I which how much is it here? It's 368. 368 and 2 mascara? Okay, inside. Thank you. Ano laban dito? Ha? Ano laban? 2 mascara. Mascara na? 360. 360. Ay, Diyos ko Lord. Salad pala, hindi pala pasta. Paano ko pasta to? Grabe ang pawis ko. Chicken pesto. Tuna bites. Basta ako gusto ko yun, tapos pwede tayong order ulit na. Ako tuna bites eh. Bakit? May beans? May beans? Ang beans. Ano yung bilog-bilog? Corn. Corn? Oh. Ay, Wala tanggal nga, mo kaya yan. gutom na man din kami. Kasi yun na lang ba na lang na may partner na ano sa may Kapit, albums. dalawa, combo? Yung may Dalawa yun. combo. Asa na ba yun? Kasi ba't Cheese, nakikita- cheese yung sa akin. Cheese. May kasama. Cheese, Oo. tapos yung isa. Cappuccino. Oo, cafe latte, pero pwedeng almond milk. Yes. Okay. Cappuccino lang sa akin para matapang-tapang. Kaya ko laban. Cappuccino, yes. Ano, mamadali? Galit na siya! My God! Bebe, ang tanong niya ha. Ang tanong niya. Ang tanong niya dito ha. Babasa yung Sobrang pagmamadali ko, hindi ko kinaya. Pero ang dami na rin. Oh, pero wala naman tayo nabili.